Naka-anim kanina. Makikipag-record. Sayang, effort natin. Panganim ba? Panganim. Anim yan. Mamaya, mamaya. Hindi, ito. Okay, ready? Ready, 1, 2, 3. Balik mo pa, malakas mo talaga. No? Kaya ka 10. Bakanta ako ha. Oh, straight body mo na, bago mo ano. Okay. Yan, straight body mo. Okay, straight body. Tapos yung ano, balance mo siya. Okay. Okay. Oops, relax. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Push. Push. Very good. Push. Huwag kang kakalim ba? Step ba nila? Sige. Di mo kaya dalawa? Di mo kaya isa? Di mo step isa? Yun. Yun. Timing siya yun. Jaymar. Preparation po sili ha. Tissue pa. Tissue pa. Oops. Po. Very good. Ito na ba? Ito na raw. Pagod na. Alam niya, pagod ko na. Pag gano'n ako ito. Basta. Are you sure sa po? Kaya mo na. Sige na, relax. Full power. Yung alin. Pero exhale. Ito, mga tuligtan. Malamig. Malamig. Hindi nga sa lakip ko. Ako yung ningal eh. Ito si Kevin, lakas ng stage siya. Hindi ningal o. Hindi ba yung ningal? Hindi lang, wala pa siya po ng tubig. Ngayon. Alis lang siya mas nila. Ito yung tiro ko. Hindi na lang po. Hindi masakit ka ano? Masakit? Hindi mo. Sino, hindi ka na eh. Hindi mo siya no? Pag na-practice mo yan, hindi na sila mag-assess mo. Gawin na lang yan. Kaya, hindi tayo rin. So yun natin target. Yun lang. Hindi lang. Ayan. Okay. Ano ito? Pagkakain mo na ito. Ayan mo, lakas mo. Lakas mo brother. Hanggang. Oops. Walang gigibing. Walang gibing-gibing ha. Yung sexy style, kailang macho ha. Lakang macho brand. Yan. Okay. Push. Push. Okay. Good. Push up. Yan. Dito naman. Stay siya. Dito na yan, kaya medyo wala ka. Dahil lang, pag sa boxing, gumakagano yan. Medyo, no? Una ang pangapat, malakas ka pa eh. Diba? Hindi kaya sa book, ito lang mo kaya. Bukas pa, bukas pa rin. Bukas pa rin ito. Igano pa ka, ano pa, 50? Diba? Ano, kaya ba? Bagsa natin yan, para magsarang tayo. Para hindi sa mga nirakan. Ha? Bukas pa. Bukas na day, tomorrow is another day. Whoop! Hindi ba, no? Dapat pa yan, no? Hindi. Hindi naman yan, pero.
Yeah. Relax lang talaga ngayon. Oo. Yung po kasi affected yung ulit niya eh. Wala talaga siman. Okay. Diba? Ito guys, ha? Pito. Okay. Okay. Mo! Yun. Relax mo talaga. Nanti mo lang magandang yaps. Upo siya. Oo, ako ah. Upo ha. Okay, hindi to Opo. rin. Okay. Okay. Nakakita nga nito, improvise lang ang ginagamit namin ha. Pag umupo, improvise. Oo, ayun na, ayusin ko to sa pagtayo mo. Ayusin ko pagtayo mo. Ano yung pan? Diaper. Right? Yung diaper niya na ulit ko. Wala na. Doon na. Charger, ayun na may saksakan ko. Charger ko yung naman. Kaya may, saan? Magkukulay orange. Yung may orange. Ano? Kaya suko mo siya pa. Sumuko. Okay, tatlo lang, no? Kaya, tatlo lang. Kapag 10, no? Hindi ko alam kung nasaan yung charger niya. Nasa bag po, plastic bags. Ay, kukunin ko. Ano sa loob po? Wawa mo to. Wawa mo ko. Bakit sa akin? Opo. Lulus ah. Lulus. Ay, station. Naglulus ito. Wala po. Ay, wala. Yun. Okay. Ha? Mampito to ha? Okay. Ang bakas ka nila. Gaya ka no? Ay, balik lang. Balik lang. Yan. Sige. Recover. Step balik. Yung sa angas mo. Tanga. Easy. Straight mo ba? Hindi na. Diretso ba yan? Ano eh? Oh, recover. Step balik. Yan. Step. Yan. Step. Okay, good. That's it.
Step. Step. Ito ako mong camera. Sa kamay ko ha. Sige, step. Yan. Yes, yan. Step. Yan. Step. Step. Step right. Relax. Relax lang. Relax na wala. Tayo lang, tayo lang, tayo lang. Recover, recover, recover. Tsaka kaya. Tsaka hindi na. Diba? Ano ito sa madali yun. Ayan. Ayan na. Pupo ko na. Pupo ko siya. Buwan, buwan, buwan. Okay. Wala na nakalimutan niya. Kasi, Seven ka na. sige na. Ayan na, sige na. Galing mo ha. Galing yung magaling natin. Bes, ha? Bes masasakit mo. Hindi gumagano. Ha? Kompleto. Okay. Ready? 1, 2, 3. Ayun. Galing. Nagbrad. Hindi po siya. Diretso na sa loob. Hindi ba? Hindi pa na. Bukan isip ba ito? Yung mga na ito ba? Yan. Yaman yan. Relax na, relax na. Relax na, makakalakad tayo. Wala. Yan! Bubura, pamigaya. Yan talaga yun. Ang ipuan. Relax na. Recover. Tama ko lang. Ito ba o dito na? Dito na. Dito na. Hindi ba ako ba siya? Hindi, upo. Yung upo niya, dati ba? Naging gawin. Tama na dito. Mabuti na dito. Yung nalagay yung upo na, sir, pwede mo na. So, ha? Pero, picture mo yung upo na, sima na sa upo. Diba? Dito rin, push. Pwede mo na, yan. Step mo kayo. Yan ka na step yun. Lagi lang na yun. Tuloy mo, tuloy mo, tuloy mo. Ibigit. Yan. Ngayon mo, ngayon mo. Step mo. Sige, sige. Tambang. Sige. Push! Push! Ang taas mo Taas mo kanan. lang. Kanan. Hindi, kanan. Ang kanan taas mo. Yan. Ito. Taas mo to. Opo. Kanan lang. Nasa power. Ayan. Ha? Ayan na. Madali. Gusto ko ng power. Nag-lock na yan. Nahaba na lakad mo. Ito. Patungkos dito. Times na yan. Times 4. 28 yan. Okay? Good. Next one eh. Mula. Ano? Kasi yun lagi. Yan ha. Yan. Hindi mo lang pag-upo ka ha. Yan. Hindi malayo. Pagkali. Kaya dito yung ano. Kasi na. Dito ka rin. Wait lang. Ito? Siya ko yan. May dati ko lang buwan. Dito na. Yan, ano pa niya? Hakbang dito. Yan. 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 Ilan pa kayo mas? Ano? Masang ko? Ito, sino? Yan. Sige, sige. Sige, lako mo konti. Okay.
Ayusin mo yung pa. Ito na siya. Okay po. Sige. Yung po, ano na? Oo po, ayun na. Nakatapat na sa sakit. Okay. Yung paa. Ayusin mo. Ayan. Hmm. Papasunod. Ha? Papasunod. Oo nga eh. Tayo ka muna tayo. Ayusin ko. Tayo muna. Ayusin ko. Dahil video natin malayo. Yung video natin. Guys, so yun, nakapito kami. Cut ko muna ito for part 2.